Lady nga kanta sa akot kay Father Bards, Bautista Lorenzo, ti Diocese Tinawag, Ilocos Norte, Condolence. Kailan pa man ay di ka lilimutin. Alam mo naman, minamahal ka namin. Sa araw at gabi, lagi naming dalangin na pagpalain ka. Father Bards, pagyamanan mi unay, bigiti adu nga adal ken panurusurog. Romans 8:28 says, "All things work together for good to them that love God and are called according to His design and purpose." Iyawat mi iti na impapuswan at ang nakipagriknami iti pamilya ni Father Bards ken iti Diocese of Lawag and Ilocos Norte. Kundangan ay wala.